Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Elmar. Taong 1983, Larena, Siquijor. Noong mga panahong ito, anak ng panday si Elmar. Hindi basta-bastang panday ang kanyang ama, gawa ng purong mga agimat ang pinagkakaabalahan nitong gawin. Lahat na yata ng karga na gawa niya, kaya yung mga antingero sa isla, kilalang kilala na ito saan man magpunta. May mga nagsasabing nakamit ng tatay niya ang pinakamataas na antas ng karunungan, subalit alam ni Elmar na hindi yun totoo. Bukod kasi sa siyang kadikit ng kanyang ama, tanging siya lang din ang nakakaalam ng mga minimithi nitong pangarap na magpahanggang sa pangkasalukuyan, hindi pa rin natutupad. Ayon pa sa kanya, isa sa inaasam na magawa ng tatay niya ay yung kargang nagdadala ng libu-libong lunas. Ilang beses na rin itong sinubukang gawin ng mga agimat na may kakayahang kumontrol sa mga elemento, pero sa bandang huli, tanging kabiguan lang din ang natatamasa nito. Dagdag pa niya, sa kabila ng ganoong sitwasyon, nakukuha pa rin ito ang tiwala ng maraming tao. Paano ba naman kasi? Pawang mabababang antas lang ng agimat ang pinapanday ng karamihan. Naunawa naman yon ng kanyang ama, lalo pat ang kilalang antingero na nagtataglay ng hindi masukat na kakayahan, ni minsan hindi pa kumuha dito ng karga. Kadalasan sa mga ito, gumugugol ng matagal na panahon para hayaan ng kalikasan ang maglilok sa agimat na nais nilang makuha. Tama kayo. Kukonsumo ito ng oras pero sa kabila nito, sulit naman ang lahat ng paghihintay. Upang magkaroon din kayo ng ideya kung gaano ito katagal, hayaan niyong bigyan ko kayo ng halimbawa. Sa mga agimat na nagbibigay kapamahalaan sa puder, inaabot ito ng 10 taon. Sa mga tigalpo, pangselyo at mga agimat na daluyan ng mga espiritual na sandata, inaabot ito ng 15 taon. Sa mga matataas namang kalibre, kagaya ng pagtawag sa matataas na uri ng engkanto, 50 taon ang pinakamababa nito. At sa mga agimat namang nagtatangan ng kapangyarihan ng elemento, 100 taon din ang pinakamababa. Ang antas ng kanilang mga kakayahan, nakadepende kung ilang taon silang nanatili sa kanlungan ng kalikasan. Hindi rin basta-bastang mahanap ang kanlungan. Ayon sa tatay niya, nagpapakita na lamang ito sa mga taong pinili. Yung mga nakatakda namang magtangan, bago pa man sila isinilang meron na. Subalit ang mga ganoong tao, isa lamang sa ilang milyong nabubuhay sa mundo. Kumbaga, sila ang pinaka-espesyal sa lahat. May mga senyales din para malaman na espesyal ang isang tao. Una, makikita mo ito sa kanilang dugo. Tapos sa mga parte ng katawan nilang sadyang kakaiba sa lahat, kagaya ng pagkakaroon ng asul na mata, tansong buhok at kung ano-ano pang kakaiba. Minsan nga, kung sino pa yung may mga kapansanan na isinilang, sila pa yung pinagpala sa lahat. Dahil sa ganoong paniniwala, lumaki si Elmar na hindi marunong manghusga sa kapwa. Ayon sa kanya, pare-parehas lang naman silang makasalanan, kaya wala siyang karapatan na manghamak ng iba. Dagdag pa niya pinuno na sa kabuoang buhay niya, ni minsan hindi sumagi sa kanyang isip na makakatangan siya ng isang makapangyarihang gamit. Subalit lingid sa kanyang kaalaman, parte pala ito ng tadhana ng buhay niya. At sa pagpasok ng taong ito pinuno, dito na nga nagsimula ang mga hindi inaasahang pangyayari. Ilang araw pagkatapos ng Biyernes Santo, naging madalas ang pag-utos ng kanyang ama na tumungo siya sa bundok para manguha ng mga dahong ginagamit pang lunas. Yung mga dahong yon, hindi basta-bastang matatagpuan kung saan-saan, kaya nangangailangan talaga ito ng matinding sakripisyo kung hangad mo itong maisabay sa lunas na gagamitin mo. Araw-araw, hindi lang milya-milya ang layo ng tinatahak ni Elmar
para lamang makakuha ng sangkap. Wala rin siyang dalang kahit na ano na maaari niyang masakyan kung siya ay pagod na. Napakahirap man ang kalagayan niya, matapang niya itong kinakaharap. Ni minsan hindi rin siya nagreklamo, gawa ng alam niyang parte ito ng kanyang trabaho. Sa pabalik-balik niya ng bundok, wala naman siyang napansing kakaiba. Lahat yun normal, hanggang sa bigla na lamang siyang napadpad sa isang parte nito kung saan may mga puno na merong kokonting dahon. Punong-puno din ng lumot ang katawan ng mga ito at sa unang tingin, mararamdaman mo talaga ang kakaibang hiwaga sa lugar. Dala naman ang kanyang kuryosidad, sa halip na bumalik sa daang kanyang tinahak, pinili niyang maglibot-libot sa lugar. Bukod kasi sa unang beses niya roong nakapasok, hindi rin niya maipagkakaila ang pagkamangha sa mga bagay na nakikita niya. Ilang minuto pa ang lumipas, may nakita siyang isang makipot na daan na may mga bloke-blokeng bato na animoy nagsisilbing sahig nito. Bawat parte ng lugar, literal na kalikasan mismo ang may gawa. Wala ka roong makikitang gawa ng tao, lalo pat milya-milya ang layo nito sa mga baryo. Hindi naglaon, nang malipasan naman siya roon ng halos humigit kalahating oras, dito na niya narinig ang mga himig ng hayop sa paligid. Hindi niya mawari pero base sa ginagawa ng mga ito, parang lumilikha ito ng isang hindi matatawarang musika. Musikang animoy tinutugtog lamang sa harap ng mga maharlika. Sa kakaikot ng kanyang paningin sa paligid, may nakita siyang isang malaking puno na medyo may katandaan na. Mababa lang din ito at meron itong mga sangang animoy nakakalat sa paligid. Sa lahat din ng punong naroon, tanging yun lamang ang merong iilang puting dahon. Pagsilay naman ni Elmar sa lugar, napansin niyang parang doon nagmumula ang himig na kanina niya pang naririnig. Dahil dito, dahan-dahan naman siya roong lumapit hanggang sa may nakita siyang sanga nito na may hahalin tulad mo sa figura ng tao na nakaluhod at nakataas ang dalawang kamay sa may bandang ulo. May mahaba ring buhok ang figura at base sa kanyang nakita, may hahalin tulad mo ito sa isang magandang babae na nagdadalaga. Sa pagitan naman ng makikinis nitong palad, may nakita siyang isang gintong singsing na may berdeng tampok na gawa sa parang mamahaling bato. Kung titingnan pinuno, masasabi talagang sinadyang ilagay ang singsing na yan sa ganoong pwesto. Nakakapagtaka man ito para kay Elmar, nasisiguro niyang wala siyang nararamdamang kakaibang presensya sa bagay na kanyang nakita. Hindi nagtagal, nang magkaroon na siya ng lakas ng loob para kunin ito, dali-dali naman niya itong hinawakan, dahilan para magkusa ang singsing na pumulupot sa kanyang daliri. Ramdam din niya ang sobrang higpit nito, sa puntong halos kumapit na ito sa kanyang buto. Matapos ang pangyayari, dito na siya nagsimulang mag-isip ukol sa singsing na sa kanya'y kumapit. Hindi man kumbinsido, malakas ang kutob ni Elmar. Nakahalin tulad ito ng agimat na ginagawa ng tatay niya. Dala naman ang kanyang kuryosidad. Sa halip na magtagal sa lugar na pinuntahan niya, pinili niyang umuwi ng walang dala. Alam niyang mapapagalitan siya nito pero para sa kanya hindi na yun mahalaga. Makalipas pa ang ilang oras, nagpatuloy ang pagbaybay niya ng daan. Pagpatak ng 7:00 ng gabi, sakto naman ang kanyang pagdating sa kanilang baryo. Bagaman marami ang kumakausap sa kanya roon, pinili niyang direktang tahakin ang daan patungo sa kanilang tahanan. Pagdating naman niya, nadatnan niya ang kanyang ama na seryosong nakatitig sa kanya mula sa pintuan ng bahay. Hindi yun umiimik at base sa tingin nito, parang meron itong nais iparating. Siyempre, ramdam kaagad niya ang ganoong presensya ng tatay niya, kaya paglapit niya, ora mismo naman niya itong tinanong ukol sa mga iniisip nito. Tay, pasensya na ho kayo at hindi ko nakuhang pinapahanap ninyo. Alam niyo kasi, may hindi inaasahang nangyari.
Tay, tingnan niyo to. Nakita ko sa gubat. Nang marinig naman ito ang kanyang sinabi, bahagya naman yung napasilay sa kanyang daliri. Pagbaling naman ito ng tingin sa kanya, bigla namang kumunot ang noo nito na para bang wala yung nakita. Nang mapansin naman niya ang naging akto ng kanyang ama, halos isampal na niya sa mukha nito ang singsing na nakakapit sa daliri niya. Dahil sa pangyayari, dito na unti-unting nakumbinsi ang tatay niya na meron nga siyang ibig iparating. Walang sabi-sabi, agad naman niyang kumuha ng agimat na may kakayahang bumasag sa mataas na uri ng sabulag. Ayon kay Elmar, isa lang itong maliit na pulang bato na inilalagay ng tatay niya sa dila bago tingnan ng mga bagay na hindi nakikita. Matapos naman yung gawin ng kanyang ama, bigla namang nanlaki ang mga mata nito na para bang hindi yun makapaniwala sa mga bagay na kanyang nasilayan. Paghawak nito sa kanyang kamay, sinubukan pa nitong alisin ng singsing pero nakapagtatakang hindi niya ito mahawakan. Nang mapagtanto naman niyang si Elmar lang ang may karapatan sa agimat, dito na ito nagsimulang magsalita ukol sa mga ganoong uri ng biyaya. Ayon sa kanyang ama, napapabilang ang singsing na nakuha niya sa mataas na uri ng agimat na gawa mismo ng kalikasan. Ang kakayahan nito, humihigit sa abilidad ng mga mutya. Dagdag pa nito na, base sa kulay ng tampok nito, malamang nagtataglay ito ng kakayahang manggamot ng kahit na anong uri ng karamdaman. Dagdag pa nito na, sa kamay ng isang pantas na antingero, hindi dapat maliitin ng ganoong karga. Isipin nyo na lang, makikipaglaban ka sa isang nilalang na wala na halos kahinaan. Mariin din itong inilahad na para magamit niya ang buo nitong kapasidad, kinakailangan niyang magpalakas. Nangako rin yung tutulong sa kanya sa kahit na anong paraang kailangan niya. Matapos naman itong makapagsalita, dali-dali naman siya nitong pinapasok sa loob ng bahay. Anak, maraming matataas na uri ng agimat sa mundo. Kung nakapagtangan ka ng ganyan, huwag mo ring kakalimutan na merong mga ibang taong kaya ring pumantay sa lakas mo. Ingatan mo sila, dahil marami sa kanila hindi na bago sa mundo ng lihim na aral. Kung magpapabaya ka, mananakawan ka ng karga. At kung mamalasing ka, mamamatay ka ng hindi mo nalalaman. Nang marinig naman niya ang sinabi ng tatay niya, wala naman siyang nagawa kundi ang sumang-ayon. Alam niya kasing may puntong mga sinasabi nito at noon pa man napatunayan na nila ang pag-iral ng ganoong uri ng tao. Sa pagpapatuloy naman ng kanilang pag-uusap, marami pa itong ibinahagi sa kanya ukol sa iba't ibang agimat. Pagtatapat pa nito na, sa kanilang lugar may nakita itong taong nagtatanga ng isang mataas na uri ng agimat na kayang gumamit ng katawan ng isang namayapa. Pantas din ito pagdating sa paggamit ng lihim na karunungan ng kaliwa at matagal na itong namamayagpag sa kanilang lugar. Nabanggit din ng kanyang ama na nakapaslang na ito ng isang babaylan, dahilan para katakutan ito ng lahat ng antingero sa lugar nila. Babala pa nito sa kanya na naghahanap ito ng mga taong nagtataglay din ng espesyal na abilidad. Kadalasan sa mga taong yun, pinapaslang ng matanda sa pamamagitan ng lason. Matapos naman itong masambit ang tungkol dito, agad naman siya nitong pinagbawalang pumunta sa kung saan-saang lugar. Naging estrikto rin ang tatay niya sa mga pinapakisamahan niyang kaibigan, dahilan para umangal naman siya. Ngunit sa kabila ng kanyang pagtutol, hindi siya nito pinakinggan. Alam kasi ng kanyang ama ang mga mangyayari kung sakali mang hahayaan lang siya nitong gawin ng kanyang nais. Dahil sa mga ganoong alituntunin sa bahay nila, marami ang nagbago sa buhay niya. Dumaan pa ang mga araw, literal na ikinulong na siya ng kanyang ama. Sa lahat din ng pagkakataon, nasa likod siya nito, saan mang lugar yon tumungo. Napilitan rin yung gawin siyang disipulo
upang mas lumawak ang kanyang kaalaman pagdating sa lihim na karunungan. Noong una pinuno, inakala talaga ni Elmar na isang malaking pagkakamali ang naging pasya ng tatay niya. Pero nang makita niya ang taong tinutukoy nito, dito niya napagtantong tama lamang ang ginawa ng kanyang ama. Isipin ninyo, kahit nakasalubong lang nila ito, hindi niya maipagkakaila ang tinataglay nitong napakabigat na presensya. Nakakatakot din ang mukha nito, gawa ng maliban sa bulag nitong kaliwang kamay. Literal na ang wangis nito ay may hahalin tulad mo sa mga ermetanyong animoy na paglumaan na ng panahon. Seryoso rin palagi ang mukha ng matanda na animoy matagal na itong hindi ngumingiti. Maliban sa ganun itong katangian, kapansin-pansin din ang mga suot nitong kwintas na parabang ilang taong pinausukan sa itaas ng pinaglulutuan. Nagdadala rin ng kakaibang baho ang matanda, kaya sa halip na lapitan nito ng tao, pinangingilagan nito. Dagdag pa ni Elmar na, para na talaga itong baliw kung titingnan. Ngunit habang naglalakad ito, pansin na pansin niya ang mga antingerong napipilitang bumalik sa loob ng kanilang pamamahay. Hindi nagtagal, paglayo naman ito sa kanila, napansin niyang parang nagbago ang presensya ng paligid. Nawala na rin ang amoy sa hangin na parang sa mga bangkay, tapos yung mga taong kani-kanina lang aligaga at halos hindi na makapagsalita, bumalik sa normal. Dahil sa pangyayari, dali-dali naman silang umuwi. Alam kasi ng kanyang ama na natunugan na nito ang kanyang karga, kaya hindi malabong dumayo yon sa bahay nila. Sa pagsapit naman ng gabi, kagaya ng inaasahan, may mga nakita silang kalalakihang walang pang-itaas na damit. Malalaki ang mga katawan nitong nakaumbok, tapos may mataas itong hindi normal sa isang tao. Nang matunugan naman yon ng kanyang ama, dali-dali naman itong nagpakawala ng dasal para gisingin ang mga agimat na matagal na nitong ibinaon sa bawat bakod ng kanilang bahay. Matapos naman itong gawin ng tatay niya, agad naman siya nitong inabisuhan na maghanda. Dagdag pa nito na hindi magiging maganda ang gabi nila dahil sa pagdalaw ng mga panauhing matagal na nilang hinihintay. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, nagpatuloy lang naman siya sa pagmamasid hanggang sa nakita na niya ng malapitan ang 5 lalaking may daladalang malalaking tipak ng kahoy. Kulay pula ang balat nito, tapos meron itong mga pangil na halos 1 dangkal ang haba. Nanlilisik din ang mga mata nito, tapos malaking parte ng kanilang mga katawan, merong mga naghilom na sugat na parang tinahi ng malaking karayom. Hindi naglaon, nang marating naman ng mga ito ang harapan ng kanilang tahanan, agad naman itong pinagsisisira ang lahat ng bakod sa paligid. Habang ginagawa yon ng mga nilalang, may mga inilalagay itong itim na binhi sa mga ukang kanilang nililikha pagkatapos nilang bunutin ang bakod ng bahay. Dahil dito, agad namang naramdaman ng kanyang ama ang unti-unting pagkawala ng bisa ng lahat ng agimat na kanyang binuhay. Dahil dito, agad naman itong kumuha ng armas, sabay labas ng bahay. Sumunod na rin noon si Elmar para naman matulungan ng kanyang ama. Pagsilay naman sa kanila ng 5, bigla naman yung sumugod ng buong puwersa. Bilang ganti, buong tapang naman itong sinalubong ng tatay niya habang nag-iihip ng usal sa hangin. Nang magpang-abot na sila ng mga nilalang, kitang-kita niya kung papaano ito mapangibabawan pagdating sa lakas. Makalipas pa ang ilang minuto, pag-atake naman ng 3, bigla naman yung napatilapon pabalik sa kanyang kinaroroonan. Pagsilay naman niya rito, dali-dali naman niya itong nilapitan para tulungan. Sa pamamagitan ng kanyang agimat, madali niyang napaghilom ang pinsalang natamo nito, kung kaya't sa ikalawang pagkakataon, muli itong nagkaroon ng lakas na makipaglaban. Nang mapatunayan naman niya ang bisa ng kanyang karga, dito na siya nagsimulang tumulong hanggang sa unti-unti na rin nilang napansin ang panghihina ng 5.
Gaano man kalakas ang mga ito, sadyang masyadong imposible sa kanila na makipaglaban ng buong gabi. Nang mapansin naman nila ang panghihina ng mga nilalang, dito na sila nagsimulang umatake hanggang sa napilitan na itong tumakbo papalayo. Imbis na hayaan na lang din ng mga ito, nagdesisyon ang kanyang ama na sundan ito patungo sa bahay ng matanda. Sa loob ng ilang minutong pakikipaghabulan nila, narating nila ang isang lumang bahay sa dulong parte ng baryo. Di pa man gaanong nakakalapit sa tahanan, nakita na nila ang matanda na kasalukuyang nakaupo sa harapan ng hapagkainan na nasa labas lang ng bahay nito. Pagsilay naman ng matanda sa kanila, agad naman itong binitawan ng hawak nitong tinidor at kutsilyo. Matyaga rin itong naghintay hanggang sa makalapit na silang dalawa. Sa pagharap nila sa kinaroroonan nito, tumambad sa kanila ang isang labi ng bata na wakwak na ang tiyan. Bugot na rin ang ulo nito, tapos yung mga laman loob nakahiwalay na sa mga plato. Pagtitigan naman nilang tatlo, imbis na mabahala ang matanda, nginitian lang sila nito sabay sabi ng, "Umupo kayo. Sabayan niyo ko sa pagkain. Pasensya na at wala akong naging pasabi sa inyo. Alam niyo kasi, gusto ko kayong sorpresahin. Nais kong malaman kung talagang aabot ang inyong kakayahan sa aking inaasahan. At hindi naman ako nagkamali." Nang marinig naman ito ng kanyang ama, bigla naman itong minura ang matanda. Dala naman ng galit nito, agad naman itong hinugot ang dala nitong sundang, sabay sugod dito. Pag-unday naman niya roon ng saksak, dali-dali namang bumao ng talim ng armas, ngunit sa hindi malamang dahilan, walang kahit isang patak ng dugo ang lumabas mula rito. Hindi lang yun, nagawa rin itong saksakin ng tatay niya sa may bandang puso, subalit hindi man lang ito nagkaroon ng epekto. Dahil sa pangyayari, nagdulot naman ito sa kanila ng matinding pagtataka. Alam kasi nilang walang kahit na sinong tao ang may kakayahang mabuhay sa ganoong klase ng pinsala. Dala naman ng matinding pagtataka ng tatay niya, hindi nito napigilang umatras habang pilit nag-iisip ng mga kasagutan sa mga bagay na kanyang nasilayan. Maya-maya pa, pagdistansya naman ito sa matanda, dito nila nakita kung papaano nito hinugot ang sundang na bumaon sa katawan nito. Pagkaalis naman ito ng talim, bigla namang naghilom ang lahat ng sugat nito sa katawan. Akala nga ni Elmar nung una, hindi tumama ang atake ng tatay niya, pero base sa kanilang mga nakita, nasisiguro niyang hindi yun totoo. Malabo kasing pumaltos ang talim ng sundang, lalo pat binunot ito mismo ng matanda sa kanilang harapan. Ilang minuto pa ang lumipas, nagsimula ng magwika ang matanda. May mga bagay itong inilahad sa kanila, kagaya ng antas ng kapangyarihan nito, mga gamit nitong tangan, at ang mga tauhan nitong nagtatago sa ilalim ng kanyang puder. Dagdag pa nito na, hindi magiging maganda para sa kanila na maging magkalaban, lalo pat wala silang personal na galit sa bawat isa. Pagkalahad naman ito ng mga bagay-bagay, agad naman yung tumitig sa kanya na animoy sa kanya ito may kailangan. "Elmar, hindi ba? Huwag kang matakot. Hindi niyo ako kalaban. Sa katunayan, may kailangan ako sa iyo. May asawa ko sa Dumaguete na 2 dekada nang hindi gumagaling mula sa kanyang karamdaman. Tulungan mo naman siya. At bilang ganti, tutulungan naman kita sa inyong problema. Magtiwala ka. Walang panlilinlang sa mga sinasabi kong ito, sapagkat ako'y isang taong may prinsipyo at may paninindigan sa aking mga salita. Batid ko ring alam mong ayaw mo kong tinatanggihan. Kaya kung gusto mong maging mapayapa tayo rito, mas mainam na pagbigyan mo ko." Matapos naman itong mailahad ng matanda, dali-dali namang sumang-ayon doon ang kanyang ama. Sa sobrang pag-aalala nito,
Hindi na yun naghintay pa sa isasagot niya. Nang magkasundo na ang kanilang mga panig, inilahad sa kanila ng matanda na tutungo sila roon pagpatak ng umaga. Kinabukasan, kahit wala silang pahinga, nilakbay nila ang malawak na karagatan. Ang bangkang ginamit nila, pawang pagmamay-ari rin ng matanda. Lahat ng tauhan sa loob nito, purong mga antingerong matagal na panahon nang namayapa. Sa kanilang paglalakbay, nalaman nila ang rason ng matanda kung bakit nito piniling magkaroon ng mga kaibigang walang kaluluwa. Bukod tangi man ang sagot nito sa kanila, sa katagalan unti-unti na rin nila itong naunawaan. Pagdating naman nila ng Dumaguete, para silang mga estranghero sa lugar. Bagaman may kalaparan ng pantalan, hindi nila may pagkakailang sa kanila nakatingin ang mga taong naroon. Hinayaan lang naman ito ng kanilang grupo, lalo pat alam nila na hindi yun ang kanilang pakay. Makalipas pa ang ilang minutong paglalakad, nang marating naman nila ang sentro, dito na sila nagsimulang magtanong ukol sa kinaroroonan ng asawa nito. Ayon kasi sa matanda, 1.5 dekada niya na itong hindi nabibisita. Ang pagtungo rin niya sa Siquijor ay para maghanap ng lunas para sa karamdaman nito. Matagal na panahon man ang lumipas, araw-araw silang nagkakausap sa pamamagitan ng mga mensahero nitong ipinapadaan sa mga ibon. Sa ganoong paraan, nalalaman niya ang kasalukuyang sitwasyon ng kanyang mag-iina na nasa bayan. Dagdag pa nito na, kahit wala siya sa poder nito, may mga tauhan siya roong nagbabantay sa lahat ng oras at pagkakataon. Sino man ang magtangkang makisawsaw sa buhay nila, pinapatay nila ito ng walang pagtatanong. Sa loob ng ilang oras na paghahanap, dito na nga nila nakilala ang iilan sa mga matatapat nitong tauhan. Akala nila Elmar, magiging payapa ang pagpunta nila sa lugar. Ngunit pagdating nila sa bahay ng mag-iina nito, napansin nila ang iilang piraso ng mga kahoy na nagkalat sa paligid. Marami rin silang nakitang uka, indikasyon na may nangyayari roong kaguluhan na hindi nila nalalaman. Pagpatak naman ng dapit hapon, inilahad sa kanila ng mga katiwala nito ang tungkol sa pagsalakay ng mga balbal sa lugar. Nabanggit ng mga katiwala ng matanda na naglalaway na ang mga balbal sa katawan nitong unti-unti nang nabubulok kahit buhay pa. Maglilimang buwan na rin itong pabalik-balik sa lugar nila, kung saan hindi na mabilang ang ginagawa nitong paraan para lamang magtagumpay sa kanilang mga binabalak. Nang marinig naman nila Elmar ang sinabi nito, dito nila napagtanto na nasa kasagsagan pala ng kaguluhan ng lugar. Gayunpaman, hindi sila nakaramdam ng pagkabahala, lalo pat alam nilang may mga alas pang tinatago ang matanda. Matapos naman nilang marinig ang lahat ng kwento, agad namang ipinatawag ng matanda ang lahat ng mga antingerong nagdadala ng mga gamit nito. Sa pagtalikod ng araw sa kalupaan, isa-isa nitong inilabas ang mga kabaong nitong palihim na isinakay sa bangkang kanilang sinakyan. Pagbukas naman ito sa mga bagay na yan, bumungad sa kanila ang mga bangkay na animoy payapa na roong nakahimlay. 10 buhay na salita lang din ang kinakailangan ng matanda para maibalik ang buhay ng mga ito na minsan nang nawala sa kanilang katawan. Nang maihanda na yon ng matanda, agad naman yung lumapit sa kanya habang mahinahong nagsasalita. Kahit anong mangyari, Elmar, gamutin mo ang asawa ko. Nakahanda akong magbayad para sa kaligtasan ng buhay niya. Huwag kayong mag-alala. Hanggat nananatili akong buhay, walang kahit isang balbalang makakapasok sa pintuang ito. Matapos naman itong makapagsalita, dali-dali naman silang pumasok sa sala para simulan na ang gamutan. Paghanda pa lamang niya ng mga sangkap, nakarinig na sila ng mga atungal at lagabog sa labas. Walang patid din ang pagkakaroon ng malalakas na dagundong sa paligid
na halos yumanig na sa kabuuang bahagi ng tahanan. Dahil sa ganoong pangyayari, pilit naman nilang ipinagpatuloy ang kanilang mga ginagawa sa kabila ng matinding pag-aalalang nararamdaman nila. Ayon kay Elmar Pinuno, na kahit hindi niya nasaksihan ang mga kaganapan noong gabi, hindi niya maipagkakaila ang lawak ng pinsalang nakita niya pagtungtong ng sumunod na umaga. Kahit papasikat na rin ang bukang liwayway, marami sa kasamahan ng matanda ang nakita nilang abala sa paglilibing ng mga bangkay. Sa loob ng 5 araw, ganon at ganon ang kanilang naranasan hanggang sa nakita na lamang ng matanda ang konting resulta sa ginagawa nilang gamutan. Hindi pa man lumilipas ang 1 linggo, malaki na ang pinagbago ng asawa nito. Kung noon, nakalugmok na lamang yun sa higaan, sa mga sandaling yon, nagagawa na nitong tumayo. Hindi nagtagal, siya na mismo nag-abiso na ligtas na ito sa tiyak na panganib. Nang mapansin naman ng mga balbal ang paggaling ng asawa ng matanda, unti-unti na ring humina ang pangkat na umaatake sa bahay nito. Hanggang sa parang bula na lamang itong naglaho. Pagtungtong ng 8 gabi, tahimik na ang buong paligid. Unang beses itong nangyari sa loob ng 5 buwang pagsalakay ng mga ito. Siyempre, ikinatuwa naman yun ng tauhan ng matanda, lalo pat hindi na nila kinakailangang makipagpatayan gabi-gabi. At sa maniwala man kayo o hindi, ang pangyayaring yon ang naging daan upang magkaroon ng isang matibay na ugnayan ang bawat isa sa kanila. Magkalaban man ang panig sa paniniwala nila, hindi yun sapat para maalis ang tiwala nila sa bawat isa. Lumipas pa ang mga taon, nanatiling solidong magkaibigan si Elmar at ang matanda. Bilang pagpapakita na rin ito ng pasasalamat, isa ito sa mga namuno para puksain ang iilang lahi ng mga aswang na gumagambala noon sa kanilang baryo. At kahit hindi niya sabihin, isang matanda sa may pinakamaraming ambag sa lugar nila. Ipinagpapasalamat naman yun ni Elmar, lalo pat sa kabila ng kawalan niya ng karanasan pagdating sa aktwal na kumbate, nagsisilbi niyang punyal ang kapangyarihan ng matanda. Dahil dito, marami talaga ang kumilala sa kanilang grupo. At hindi rin maitatanggi na merong titulo si Elmar, ang pinakamakapangyarihang manggagamot sa Siquijor.